Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po mga ka-studio, nandito kami ngayon sa store mismo po ng Jollibee. So, meron kami ditong in-order na super meal po. Yan, merong burger steak, merong lumpia, tsaka rice. Tsaka 1 bucket of chicken joy. Yes po, Nag-order na rin kami combination po ito ng chicken na spicy at saka regular po. Tsaka, yun. Sunday. So, daming tao dito ngayon. So, first time namin mga studio na magmukbang dito mismo sa store no, ng Jollibee. So, maraming salamat pala sa mga staff dito po. Yes po, lalong-lalo na po sa manager nila. Nakiusap lang po kami nga, dito kami sa medyo Matahimik na lugar. Matahimik na lugar po dito sa taas. upper part ng store nila. Ayan mga studio, pray muna tayo bago mag-start kumain. Bless us, O Lord, and this day gifts that you're about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Yan. Naon ta? Yan na po. Maghugas na po kami ng kamay mga studio. Yes po. Naon ta ninyo? Ay, spicy din mo ba? Daisy, ako ulit pa rin. Wow, pa sa chicken, bago pang luto. Ang init pa po niya mga kastilyo. First Naunda? bite. Sarap ng spicy mo. Ang init pa po, nagkasuaso pa. Hmm. Ito yung kagandahan kapag sa store kami mismo kakain lang. Mainit pa yung mga pagkain nila. Actually, meron po kaming tinuntahan malapit dito. Saka hindi pa kami nakapagpananghalian ba, kaya Dito na lang. nag-Jollibee kami ngayon. Init na, musot to. Ang dami na natin episode pa na kumain tayo ng Jollibee. No? Pero first time po namin dito sa store nila. Medyo nahiya po kami dito sa kwan. Ang dami kasing tao dito. Kwan. Iba talaga pag nasa labas magkain, no? Sa lahat po pala nung nanonood ngayon, kain po tayo. Rito to ni Sax mga studio pero hindi namin siya sinama ba. Tuwing meron kaming lakad, hindi namin siya sinasama. Pero dadalhan po namin siya. Uwi na. Ano naman, yung stick no? Almost 2 o'clock na ata. Ngayon pa na. Ngayon pa lang po kami nakapagpananghalian. Sarap ng stick no? Lumpia.
Talo po. Ang gamit pala namin ngayon mga studio ay mobile po. Daming tanong pala mga anong mobile ang gamit natin. Ito po ay Huawei P40 Pro. Yan yung kagandahan kapag nagbablog ka mga studio tapos mobile yung gamit mo kasi everyday kahit anong lakad mo nandyan talaga yung mobile mo ba. So pwede kang makapag-vlog ka. Hindi Kahit ko kasi anong ang oras, oh. mobile ba. Hindi kagaya ng camera. Bigat-bigat ko dalhin. Opo. Crispy ba? Gutom kami ngayon mga kasili. Yan ba? Oh. Grabe. Ang gandahan dito ngayon, walang sound. Hindi tayo mag-copyright, no? Kasi kadalasan sa mga restaurant ba, pag makain ka, mayroon talagang sound ba? Buti na lang po pumayagan kami ng manager dito. Opo. Maraming salamat po talaga, sir. Dito po kami ngayon sa Jollibee Basak Branch. Opo. Malapit lang kasi dito sa kuha namin, tinitirahan ba? Mga ilang minutes yun? 20 minutes ata? 15 lang. Sabi ba yan? Mga 15 minutes na po. Opo. Bira kami makapunta dito, bira lang po, mayroong gabing lakad na, importante lang. Pila mo lang. Inom po tayo. Ito sa iyo. Ito pa. Kain po tayo ng tawag dito, Sunday.
read po ng instruction sa ano mo. Yan. Dali, mahurot, no? Yan, ang gusto. Ay, grabe. Busog na busog po kami mga kastigyo. Sarap-sarap talaga kumain ng Jollibee. So, nandito lang po kami mga studio. Sana po nag-enjoy kayo sa kainan namin today po. Dito mismo sa store ng Jollibee. So, ito pala ay nasa gilid lang ng daan ba. So, medyo maingay talaga dito mga studio. So, maraming salamat po. Bye for now. And kita-kits po tayo sa susunod na mukbang.